Ito po si Nanay Veneranda Servito at ang kanyang anak na si Remark Servito, 15 taong gulang, na animoy tila isang batang 2 taong gulang pa lamang. Kung may man magdunit, matagan siya sin hooker nga kanya sige ma-practice yung paglakaw. Ini siya nga diaper, kasya kaya ni kan Mark, kan Remark. Kasya sa kanya. Large kasi ito eh. Oo. Kasi kung sa kanya. Huwag kayong makisuno dito ha. Baka malaman-laman ko kayong mga matatanda yung nagsuot dito. Welcome back. Nandito po tayo ngayon. Nagbabiyahe po tayo, papunta po tayo ngayon ng Barangay Doña Luisa, Lauang, Northern Samar, o mas kilala sa tawag na Unay. Pupuntahan po natin si Remark, yung batang 15 years old na ang laki at timbang ay parang 2 years old lamang. At ayan, kasama ko po yung aking asawa dahil maghatid po tayo ng tulong doon sa kanilang pamilya. So tara guys! Ayan, nandito na tayo ngayon sa Eskinita papunta sa kanilang bahay. Bagaman po maulan po sa ngayon pero patuloy pa rin po tayo, wala po tayong iindahing ulan at tutulong pa rin po tayo. So tara guys, nandito na yung kanilang bahay at kausapin na natin yung kanilang pamilya. Hello, welcome back! Nandito po tayo ngayon sa bahay nila Nanay Veneranda at Tatay na tungaran. Raimundo? Oo. Nandito po tayo ngayon sa bahay nila Nanay Veneranda at Tatay Raimundo, kung saan po sila po ang mga magulang ni Remark, yung batang na-feature natin nung nakaraang araw. So ngayon po ay dininig po ang kanilang mga panalangin at nandito na po, nagbigay po ang ating mga sponsors. So ipagkakalo po natin ito kila Tatay. Charan! Oho! Salamat! So ayan, meron po tayo ditong isang sakong bigas, 25 kilos. At ayan, Tatay, meron kang Lucky Me. Yan, tagapin ninyo. Sige! Salamat! Maraming salamat! So, ayan, may noodles po tayo. Hawakan nyo lang, Tatay. Huwag kayong mag-alaala dyan. Ayan. Dami ito, warang kita mo. Noodle na lang. Nandito po, mayroon po tayo mga biscuits para po kay Remark. Sige, hawakin ninyo. Ayan, bumili din po tayo ng... Madali dyan ito. Bumili din po tayo ng Happy Pants na... isang sakong Happy Pants. Salamat sa inyo po! So, ayan, habakin pa ninyo. Maraming salamat! Ayan, so, Salamat! 6 na Happy Pants. Tag 12 ata to, so large. Ibalik nyo din dito, Nay. Okay guys. Nandito pa tayo, may biscuits pa tayo dito. Tapos, nandito din tayo, mayroon pa tayo dito. Dagdag pa natin. Ayan, bumili din po tayo ng gatas. Charan, may gatas po tayo dito. Salamat! Ito pa, gatas pa. At nandito pa, may Lucky Me pa din tayo dito. Isa pang Lucky Me, ayan. At syempre, bumili din po tayo ng dilata para po kila Nanay at Tatay. Para po, kung mga ganitong panahon po na maulan, hindi na po nila kailangang kumuha ng mga ganas. So may dilata po tayo dito para sa kanila, para po kahit pa paano makatulong po sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan po. At syempre yung ating napakagandang stroller para po kay Mark. Niyan, nakabataan, swerte! Ngumayon walker! Kami sa tuandador diyan, kamang-kamang la sa lamaw! Ako nakabata kasi umamang kami, nagkakamang-kamang sa muna na batak at tulo. Anay man daw. Para to sa ako mangkon. Abto na mo gimpurot na niti santuko. Gintamos an iti santuko, wala kad kami nahimo na. Wala na kay paghinawid. Am na laging pasadyos. Sige. May pasok na. Oh, masakay ka na, Pibe. Ayan na. Ayan na po si Baby Remark. Sige. Pumasok ka, baby. Alam, waray susuldan siki. Ayayo, kaya napipilo ang siki. Sa dulo lang. Kaya sige lang ano, tipo una.
Oh, Na, bibi. nag-alang siya. Ano ni Marlo ko ani nga. Kailuman. Kaptingan ni kaya pa mag kaya nga to pagsulod. Nahawag siya haon kay Oo, ang kanya sa katimbang malasiyaan mahuhulog. Mo naglulusog. Ay! Okay dayon si bibi ko. So thank you so much po sa lahat po ng ating sponsors. Nay, tay, kung mayroon po kayong gustong sabihin, ano po yung gusto ninyong sabihin sa mga sponsors natin? Salamat sa nag-sponsor sa Nambata. Dako nga salamat nga dinatgan kami sinsugad sini nga grasya. Dako nga salamat. Kay mayaong kami, kintagang kami bagkaon, kintagang kami diaper sa bata, kintagang kami sa ingatan ng mga pangailangan dito sa balay. Maraming salamat. So, ini siya nga diaper, kasya kaya ni kan Mark, kanari Mark. Kasya sa kanya. Large kasi ito eh. Oo. Nasigod sa kanya. Huwag kayong makisuno dito ha. Baka malaman-laman ko kayong mga matatanda yung nagsuot dito. Joke lang po nanay, tatay. So, thank you so much po sa pagkakataon na makapunta kami dito sa inyo. Salamat, good At sir. higit sa lahat po, Nay, tay, thank you so much po sa Panginoon dahil siya po yung ginamit po tayong mga instrumento, kami po at yung mga sponsors na makatulong po sa inyo, sa inyong pangailangan. God bless po. Sana po ay mayroon pa pong mag-sponsor, lalo na po sa pagpapatingin sa espesyalista kay Remark. So thank you so much again. Thank you so much po sa lahat po ng sponsors. Hindi po ito magiging posible, hindi po ito magiging realidad kung hindi po dahil sa inyong tulong at suporta sa inyong Maestro Waray. Again, thank you so much Nanay Veneranda, Tatay Raymond. Salamat. Thank you so much. At nawa si Remark ay lalo pang humabang buhay at syempre makapaglakad na po siya. Binababa kayo dyan! So sige, hi, mag-hi kayo dyan, baka may gusto kayong shoutout. Hello guys! Shout out sa mga taga Unay, nga mga puro mga gwapo. Syempre, shoutout po sa lahat po ng mga taga-Unay, lalong-lalo na po yung mga nandoon sa Maynila. At shoutout po sa lahat po ng mga taga-Mualbual. Hoy, harani ng patron, pang-imbitar kam! Sanay, pang-gitar na. Opo! Ninong Same! Imbitarong good kitsini niyan. Again, thank you so much. Bye! Yes! Salamat. Okay, thank you.